Ako gipalit karon. Kuan ni siya kanang murag pang alternative nimo sa kuan ba, Apple Pen. Saan mo siya pagbasa? Kani. Siscol or Sisol. Should man kay high accuracy stylus pen. Ano siya? Mahal mo itong original nga Apple Pen Pro. Tanaw na ito na yung check ko na niya. Ano na siya itong gipalit ganina nga stylus pen. Thank you. Oh, nindot to, mga siya yung tanganan no. Pwede mabunggo imong ballpen. Ang lapis din, pwede mabunggo yung lapis. Yan yan. Para charge na siya. Saan magod para iuton nimo, pati mo lakay mo kamot sa kuan. Ang extra nga kapin o. Ayun. Mau na siya. Ano po siya kundi o? Ano po yung original na Apple Pen ba? Ito mo yun. Ano yan? Unog off. Og off. Ito siya magana. Sleep lang nyo niya dire on. Kuya kayo. Okay man. Gana siya Android po, di ba? Tapos kaya nga pila ra gud ni siya, nasa mo $24 ang niya. Kumpara nimo sa Apple Pen nga mag $90 plus. So ito kay diferensya. So naragod nimo kay ganahan nimo sa mga ka-afford di kuan. Jadi ka-afford ayaw ta sa generic. Malubat na siya. Ano yan? Ano na siya? Ano? Charge niya mo. Kaya ko niya. Pwede po niya kanino ipuli. Bag eraser niya ba? Extra. Kaya charge niya mo din. Dugay pag kayo malubat, pwede na kayo, diba? Tipid ba? Okay, ciao.